po sa ating lahat. Welcome back po muli dito sa Berlumabin Gabaon TV. Live po ulit tayo. Pag-uusapan po natin kung ano yung nakasulat dyan sa title ko. Habang nag-iisip po kasi isip-isipan ko, pinagbulay-bulayan ko po ang aking nakaraan simula nung aking pagkabata. Kaya naisip ko po, don't say, don't plan, claim it. Yan. Yan ang dapat nating gawin sa ating buhay upang tayo ay magtagumpay o makamit ang ating minimithi. Maliit man yan o malaki ang iyong minimithi, kinakailangan ay gawin po natin yan, i-apply po natin yan sa ating buhay. Mahirap po yung puro salita rin naman po tayong lahat, kinakailangan din po natin ng gawa. Mahirap po naman yung puro plano na lang, kinakailangan din po nating isakatuparan, kailangan i-claim, kunin na natin yan, mag-focus na tayo, gumawa na tayo ng execution. Ayan, sa lahat po ng ating mga gagawin at mga step by step sa ating pangarap, sa ating buhay ay kinakailangan nating i-claim. Kung maari nga, kada bago matulog ka sa umaga, bago magkatapos mag-pray, ay sabihin mo, i-claim mo na malapit mo nang makuha o makukuha mo na, magtakda ka ng panahon, makukuha mo na yung pangarap mong yan. At ganoon din pagkagising mo, i-claim mo. 'Yon, pwede ka ring mag-claim kung ano yung naka-connect sa iyong pangarap na 'yan. Tulad halimbawa, I claim that I am a new creation. Today I am energetic. Today I am strong. And thanks God I don't have any problem to my health and financial as well as spiritual life. Yan, pwede nating i-claim yan sa ating buhay araw-araw. So way back sa ating buhay, sa aking buhay kasi masasabi ko po mga kapatid, mga kabayan dito sa aking vlog na galing po talaga po ako sa zero. Ang dami po namin kasing magkakapatid, mga kabayan, siyam po kami. Ako po yung pinakabunso. Nung time ng father ko na ako na po yung palakihin at tutukan, wala na po, matanda na po siya. Kaya nung high school pa lang ako, elementary, wala na, nahihirapan na yung father ko. How much more nung nag-college po ako. So, naalala ko, sa bawat gusto ko noon, naalala ko, kasi hindi naman po tayo talagang nagpa-awol-awol kasi sa Ilocano eh. Talagang hinanap po natin kung sino yung mga tao na dapat nating malapitan that time. Most of the mga advice naman nila ay mabubuti. Kaya ako noon, hindi na ako masyadong nagrekla-reklamo sa buhay ko. Talagang pumapasok po ako, walang pera. So ako, paglaki ko, gusto ko ng ganito. Kahit alam kong hindi nila ako mapapag-aral, talagang nagpupumilit pa rin ako. Tulad halimbawa, kasi noon eh, alam ko walang walang chance na makapag-aral ako ng high school kasi talagang mahirap ang buhay. At ginawa ko, nag first year high school ako, na okay naman, pero mag second year ako wala na talaga, hindi na nila kaya kasi nagka-college din yung mga kuya ko. Pumunta ako sa pinsan ko diyan sa Santo Tomas at pansamantalang nakituloy, nag-aral, nakatapos naman ako ng hanggang December. Tapos lumipat ako sa tita ko diyan sa Waigdaya sa Nagrebkan. So awa ng Diyos, nagtuloy-tuloy hanggang bumalik po ako doon sa amin sa bahay. Patuloy, nag-aral din po ako hanggang nakapagtapos po ako ng high school diyan sa Santa Lucia Academy. Pero ang kwento, napakarami pong struggle, napakarami pong hirap ang pagtatapos ko po ng high school. Napakarami rin pong absent. Pero blessing na lamang po kasi medyo magaling po naman tayo sa recitation at mahilig po tayo magbasa-basa ng kung ano-ano. So yung mga general knowledge meron po talaga ako. So yun po ang mga nagamit ko. At in short, nakapagtapos po ako ng high school,
sa ganung bagay. Hindi na masyadong nagplano-plano, basta claim na lang. Mag-aaral ako, gano'n na. Lalong-lalo na naman po nung college ako, gusto ko nung mga college po kami, tinatanong kung saan mag-aaral, ang lagi kong sinasabi, gusto kong mag-aral ng political science sa National University, sa Baguio Colleges Foundation. Kasi nandoon yung mga kakilala ko, yung mga kapatid ko kasi kalakasan ng father ko, may kapatid kami sa Maynila. Diyan sila nag-aral sa Maynila. Pero nung time ko wala talaga. Alam niyo kung saan ako nag-aral, nag-umpisang nag-aral, at proud na proud po ako sa school na 'yan kasi yan po ang unang hakbang ko kung bakit po ako nakatapos ng college. Diyan sa Candon Community College Islas University of Northern Philippines. Yan, panukala po ng ating Sir Eric D. Singson yan. Yan. Proud na proud po ako dyan sa school na yan at sa lahat po ng aming mga professor. Shout out nga pala sa lahat po ng mga nag-aral sa school na po yan ngayon, NLPSC na po. At dyan po ako unang nag-aral. At pumapasok lang po ako, although na hindi naman natin masabi kung gaano kahirap ang buhay natin. Yung mga kaklase ko magagaling sila, 'pag nag-e-exam, mataas na nakukuha. Pero ang kuwan ko kasi, ang aim ko na lang tumapos. Minsan pumapasok ka wala kang pera, walang pamasahe, walang pangmeryenda, basta yung buo ang loob, yun ang meron sa'kin, buo ang loob at naniniwala sa kakayahan. Kaya minsan mataas ang makuha mo, minsan mababa, kasi gano'n sa college kasi walang suporta. Pero nagagamit yung sinasabi ko. Yung sinasabi ko, huwag ka ng masyadong magsasalita, huwag ka ng masyadong magplano-plano, i-claim mo na lang. Klini-claim ko na talagang makapag-college po ako. So that time, in short, sa pananalita na pag-shortcut natin, nakita ng kapatid ko na sa San Fernando, kinuha niya ako sa San Fernando, pinag-aral ako sa Don Mariano Marcos Memorial State University. Nag-aral ako ng political science. Ayan. Kaso lang, ang problema na naman nung patapos na talaga ako, wala talaga kasi nahihiya ako dahil pamilyado naman siya. Ang dami naming magkakapatid na pinapaaral niya rin. Hindi ko na siya inabala sa thesis. Kaya yun ang nalep ko sa political science ko. At that time, nagtrabaho na naman ako, tumakbo ako ng Maynila. Hanggang nung ma-realize ko, claim ko ulit na it's better if I will be going to graduate in college. So, way back in 1993, 92, umuwi din agad ako. At ng 93, nakita ko naman yung agency ng aking uncle, kamag-anak din po namin, distant relatives, si Uncle Milicio Rubang. Ma-apply po akong bilang security guard at claim ko na talaga na maju-duty po ako ng gabi, mag-aaral po ako sa umaga. Ganon po yung buhay ko talaga. Kulang po ako sa plano, kulang po ako sa salitang tao talaga minsan, kaya minsan bumubulusok na lang, nandyan na. Ako po yun. Ako po yung si Bernard, ganon po yung attitude ko talaga. So, claim ko na makatapos po talaga ako ng college din. At yan, awa ng Diyos, nakapagtapos po ako ng BS Criminology. Ayan. Kasi so that time, napasok po ako sa mga iba't ibang trabaho. At yan, nakita ko, claim ko rin po na makapag-abroad ako. Ayan. Claim ko na makapag-abroad ako. So hanggang ngayon, nandito po ako sa abroad kasi that time, during our time, hindi pa kagandahan ang sitwasyon ng ating Philippine National Police. Kaya na-enjoy ko rin dito po sa abroad. So yan po ang history ng buhay ko. Although na before po akong mag-abroad, nakapag-pamilya, nakapag-work po ako sa franchise security agency ng aking kapatid. Una, naging security guard tayo, naging inspector dyan ng security guard, at tinulungan ko siyang mag-market hanggang naging operation officer. Then ako sa office.
hanggang nangarap din ako. Gusto ko ring magtayo ng sarili kong agency kaya umabroad ako. Ayan. So, nandito ako ngayon sa abroad. Kaya sa lahat po ng mga nakikinig ng vlog na ito, batid ko po na kung may pangarap po kayo, sana ang system na yon, kahit gaano kahirap ang buhay natin, iwasan po natin yung sobrang pagplaplano, sobrang pagsasalita. Kung kaya nating i-claim agad, i-claim natin. Gumawa po tayo ng paraan. Ayan, para maabot natin ang ating pangarap. At ang success naman, hindi lang po naman sa napakayaman mo, napakataas ang pinag-aralan mo. Depende po kung ano ang definition mo sa success. So hanggang dito na lamang po ang aking vlog na ito. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. At lagi po tayong magsanay, lagi po nating ihanda ang ating sarili sa anumang ating hinaharap upang hindi po tayo mahirapan kung mga may pagsubok tayong haharapin. At hanggang dito na lamang po ang vlog ko na ito. Nawa ay nakatulong po ako sa inyo at God bless po sa inyong lahat.